Isa sa pinakapaborito nating orderin sa mga Chinese restos ay ang beef with broccoli. Madali lang itong gawin at kaya niyong gawin sa bahay. Tara, magluto tayo. Simpol, luto na, ha. Gamit natin dito ay beef galing sa fresh options at sirloin yung gamit ko ngayon. Importante, pag beef yung gamit natin, cut across the grain. So, kontra grano. Huwag mong sabayin yung grano para pagluto niya, mas tender siya. So, unang-una, imamarinate natin yung ating beef with a little soy sauce. Soy sauce lang at konting cornstarch. So, i-coat natin, i-marinate natin siya and let it sit for a while. So, yun ang secret ng tamang stir fry. May konting cornstarch siya para hindi magtubig yung ating meat while nagluluto. No? Kasi gusto natin stir fry, hindi boil. Hindi boiled yung gusto natin gawin. So, eto, tatabi natin yung meat natin. So, very easy. Kukuha tayo ng konting oyster sauce, konting chicken stock or water. Dissolve na natin siya. Lalagyan din natin ng konting soy sauce. At konting sugar. Konting sugar lang. So, ito na yung sauce base natin at cornstarch. No? So, parang siyang flavored slurry. Yung mixture ng water at starch para mag-thicken siya pag niluto. So, dissolve lang natin yung ating cornstarch sa ating oyster sauce, soy sauce, and water mixture. So, ready na yung ating sauce. Ready na rin yung ating beef at ready na rin yung ating broccoli. So, sobrang bilis na natin lutuin itong dish na to. So, gamit ang ating Masflex pan, we put some oil, and we immediately stir fry our beef. So, dahil may cornstarch ang ating beef, hindi nagtutubig, no? It continues to fry at hindi nagsustew. Lalagay natin yung ating garlic. Then mo, it continues to fry kahit na may meat siya. So, yan ang sikreto sa magandang gisa. Then, we put a little bit of ginger. Then, we toss in our broccoli. No? So, kasama natin yung broccoli stalk. Hindi lang yung flowers niya. Toss. Toss. Stir fry pa rin siya. Hindi siya nagtutubig. Then, we pour our sauce mixture, which is our oyster sauce, soy sauce, sauce. We drizzle a bit of sesame oil for more Asian flavor, and we just wait for it to cook. Sobrang easy, sobrang simple ang paggawa ng beef broccoli. Nakikita natin, nag-change na yung color around niya. So, toss natin. Tingnan mo, very sticky pa rin yung sauce natin. Very thick siya. Hindi siya naging watery. Dahil nga, yung beef natin was coated with cornstarch. So, na-sear siya ng maayos to add more flavor. And yung sauce din natin, may konti na siyang cornstarch para paglagay natin, nagtitiken siya at hindi siya nag-over dry or over watery yung ating luto. So, look. It looks very nice, very restaurant quality ang ating beef with broccoli. Now, we're ready to plate. Lalagay na natin yung ating beef with broccoli. Mukha siyang galing sa Chinese restaurant. Beef with broccoli, simple! Nagustuhan niyo ba ang video na to? Please like, share, subscribe our new Facebook and YouTube account, Simpol.